Hello! Our recipe for today will be the all-time favorite chicken adobo. Proven not only for Filipinos but also for other nationalities. Sobrang dali lang niya gawin at tipid pa sa ingredients. Pero panalo sa lasa. Meron tayong chicken, garlic, soy sauce, oyster sauce, suka, paminta, at 3 pieces of boiled eggs. Una nating gagawin, maglalagay tayo ng kaunting mantika at ilagay natin ang chicken. Make sure skin side down. At ito ang tinatawag na sweating para lumabas ang mantika nito dahil saglit lang ito lulutuin para hindi siya maging dry. Ngayon, takpan natin ito at hayaan sa loob ng 3 minuto. After 3 minutes, ilalagay na natin ang toyo, oyster sauce, garlic, suka, paminta, eggs, at lagyan din natin ng konting tubig. Guys, wag natin itong haluin para maluto ng maigi ang suka at maging mas malasa. Bago maluto ng tuluyan ng ating chicken adobo, ilagay na natin ang laurel. Huli kong nilagay ito para hindi mawala ang aroma at lasa. After 20 minutes, pwede na nating iserve ang ating all-time favorite chicken adobo. Talagang pang worldwide ang pagkapanalo ng lasa nito. Para sa akin, mas masarap itong iserve after a day para mas malinamnam at manuot ang lasa ng suka at toyo. Thank you for watching. Please don't forget to hit like, subscribe, and share button. See us on our next video. Bye!